What's up mga bossing? So today tutuloy natin ulit ang paggawa dito sa ating 1994 Mitsubishi Galant. So for today, ang gagawin natin ngayon is tanggalin muna tong tail light nya and then tanggalin yung bumper. So after nun, bago natin umpisahan yun, lilinisin ko muna yung loob nya kasi masyado nang marunong. So alright mga bossing, so kung makapapansin nyo, ito yung itsura ngayon ng backseat ko. So ang gagawin ko, iba-vacuum ko muna siya. And ito yung kalat. Ito yung mga pinagpalitan ko ng power window mechanism ko. So yung main switch nya. So ito yung dating nakakabit dito. So ngayon napalitan ko na ng okay, kaya gumagana na ulit. And ito na nga yung nangyari dito sa cover nya dito sa likod. So siguro magandang gawin dito is palitan yung karton ng mas okay siguro yung ang tawag dito, yung whiteboard. So mas maging okay siya, tapos matigas. And then so ang gagawin ko ngayon, tatanggalin ko muna yung mga seat belt nya. And then after nun, ready na tayo mag vacuum. Okay, so let's go. Sa mga bossing, na gawa ko ng linisin yung loob ng sasakyan. So kung may comment kayo kung paano ko matatanggal to, sana comment nyo lang dyan sa baba para malaman ko kung paano tanggalin tong kasi wala akong idea kung paano alisin. Okay, so sobrang init, buwan muna ako ng maiinom. back here at the garage. So
Yun na nga, kanina nagawa ko ng linisin yung loob. So ngayon, ready na akong tanggalin yung mga taillights ko and then isusunod ko na yung bumper. Okay? So tara, umpisa na natin. Nalinis ko na yung trunk ko. Ngayon ready na ako tanggalin yung bumper. Siguro need ko rin baklasin to, yung mga cover niya, kasi hindi ko alam pa kung saan talaga nakarelocate yung mga tornilyo nito. So hahanapin ko muna. So unahin ko muna tanggalin itong mga to. So yan, kasi nakatornilyo. So para makita ko siguro yung mga skruhan niya, hindi ko pa naman sigurado kung saan talaga nakalagay yung mga tornilyo. So hahanapin ko, and then after nun ready na tayo tanggalin yung bumper natin. Okay, so tara, alisin ko muna itong cover and then alisin na natin yung bumper. Okay, go.
alam kung isa ito sa mga kinakabitan ng bumper. So ngayon ko lang kasi susubukan magtanggal ng bumper nito simula nung nahawakan ko tong sasakyan na to. Kaya hindi ko pa sigurado, hinahanap ko pa ngayon. Siguro ito yung isa. Makikita nyo, konektado naman siya dito. And then meron pa akong nakita dito sa ilalim. Ito, meron siya dyan. And then the rest, hahanapin ko pa ngayon. Tara, subukan natin hanapin. Mga bossing, so eto na nga, successfully ko na natanggal yung bumper ko. So ayan na siya ngayon, although may mga naputol lang na tornilyo kasi di ba iwasan. So ito dito yung mga nandyan, so madali na lang gawa ng paraan yan. So tingnan nyo naman yung mess na nagawa ko ngayong araw na to. Sobrang daming kalat. So ginamit ko muna yung trunk carpet ko para may sapin ako. So ngayon naman susubukan ko nang tanggalin tong antena motor ko kasi hindi na rin to gumagana eh. So sira na siya, putol na. Ito, makikita nyo putol na to. So alisin ko na siya ngayon. Sasabay ko na rin. Okay, and then after nun, maglilinis na rin muna ako kasi dumidilim na naman dito. Okay, so alisin ko lang muna yung antena and then maglilinis na ako. Okay, so let's go. So ayun na nga, successful ko lang natanggal yung mga taillight ko, pati yung mga garnish ng ilaw. And then sa bumper, okay na din, natanggal ko naman na siya na maayos. So medyo nahirapan lang ako doon sa mga tornilyo na hindi ko alam kung saan ko kung saan naka-relocate yung mga tornilyo nga alisin ko dito. Kasi first time ko lang magbaklas ng bumper nung sa auto ko eh. So hindi ko pa kabisado. Naagawa ko na rin tanggalin tong antena ko. So hindi ko alam kung mas maganda siguro kung replacement nito is yung universal antenna na lang kasi as you can see here, putol na rin siya. Okay, so nag-decide na rin ako na tanggalin na rin siya ngayong araw na to. And then maghanap na lang ako sa online shop nito. So kung meron kayong extra parts na ganito, power antenna, so comment your offer down below para mapag-usapan natin kung paano ko makukuha sa inyo yung power antenna na kailangan. Always follow your boys sa Instagram at click nito link pa rin. Please subscribe to our channel. Hanggang sa muli, okay mga bossing, so always support your boys and thank you for watching and peace out.